8 araw bago ang Pasko, ramdam na sa Dagupan City ang mabagal na daloy ng trapiko sa ilang kakalsadahan sa lungsod, lalo na tuwing sasapit ang hapon. Sa downtown area ay nararanasan na ang pagdami ng sasakyan maging ng mga mamimili na magpupunta sa Baratillo at pakapasyal sa Pailaw, ganun din sa bahagi ng Perez Boulevard na nagkakaroon naman ng road construction. Asahan pa umano ayon sa mga otoridad na mas matinding traffic sa mga susunod pang araw. Patuloy naman ang POSO enforcers sa pagbabantay at paggabay sa mga motorista sa gitna ng kakalsadahan ngayong holiday season upang maiwasan ang iba pang insidente at aberya sa pagitan ng pedestrian at ng mga sasakyan. IFM News. IFM News. IFM News.